Hello everyone! Welcome back dito sa ating basic Japanese language. So ngayon ang topic natin is tungkol sa particle na to. Kaya tara, samahan niyo ako. Nihongo Benkyou Shimashou! So nga, i-topic natin ngayon ay si particle na to. So ano ba to si particle na to? So si particle to po ay pwede natin siyang tawagin as connecting particle, pwede rin involvement particle, involvement marker, no? Pwede siya katumbas po ito sa English as dun sa end or ito sa apostrophe ba? Tawag nito, hindi ko alam. Yung dalawang quit. Pwede rin siyang together or with or together with, no? So isasahin po natin to. Una is yung connecting particle or end. Halimbawa, enpitsu to keshigom. So meaning sa English is pencil and razor, no? Razor. So literal lang siya na end, no? Impitsu to keshigum. Nasa gitna po siya ng dalawang noun, no? Every after noun po kasi dapat may to siya. Yung pinaka-last na noun dapat wala na po siyang to. Kaya halimbawa pag maramihan, ito kuro to, shiro to, aka to, awu to, midori, no? Every after noun dapat may to po siya. Tapos, sa pinaka-last or pinaka-dulo or pinaka-last na noun, wala na po siyang to. Pag sa English naman, kama-kama lang po yan siya, di ba? Black, white, red, blue, and green. Saka po maglalagay ng and dun sa pinaka-last kapag English. So, magkaiba po siya sa Japanese. Kasi sa Japanese po, every after noun, dapat may to, no? Kuro to, shiro to, aka to, awu to, midori. Black, white, red, blue, and green. Yan. So ito yung isa sa function ng particle na to, no? Connecting particle. Nagko-connect siya ng mga nouns, no? Nagko-connect ng mga nouns. Then another function po ni particle to is itong quotation, no? Halimbawa, Sensei ga benkyou shite kudasai to iimashita. Sensei ga benkyou shite kudasai to iimashita. So sa English, the teacher said, please study. The teacher said, please study. No? So ibig sabihin po niya, ito daw yung kino-quote niya or kung ano yung as is na sinasabi ng isang tao. So since ito yung nasa left side ng particle na to, no? Ito yung particle to, nasa left side niya is itong benkyou shite kudasai. So meaning, ito yung as is na sinabi ni sensei, no? Ito please study. Please study. Benkyou shite kudasai. No? Sensei ga benkyou shite kudasai to iimashita. No? Ibig sabihin kung ano yung sinabi or yung as is, yung kung kailan tayo sa English gumagamit ng quotation. Ganun din. No? Sensei ga benkyou shite kudasai to iimashita. So yun na. Recap lang po tayo. Si particle to ay connecting particle. Pwede rin siyang involvement marker, no? And sa Tagalog at and or pwede yung sa quotation, together or with. So yun, I hope sana meron kayong natutunan kahit paano. Although meron pa sigurong ibang functions itong particle to, but for now ito po muna. Sana kita-kits or magkita pa tayo sa susunod na video. Kaya see you on my next video. Bye bye.